Isang magandang umaga ho mga kababayan. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Opo, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Makakasama ninyong maghahatid po ng mga balita at impormasyon. Gayon hong araw ng Webes, March 20, 2025. Kababayan, samahan ho ako ninyo dito sa isang oras na talakayan tungkol ho sa mga iba't ibang balita na mahalaga na dapat nating pag-usapan dito ho sa lalawigang Kapampangan, sa buong Central Luzon at maging sa buong Pilipinas. Yan ho mga kabalen. Kabilang ho sa ating binabantayan ngayon, eto hong traffic situation sa North Luzon Expressway. Nakikita nyo naman yung aking nasa kabilang screen. Ito hong naka-flash dito sa kabilang screen, mga kabalen, ay talagang tukod pa rin ang takbo ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Real time ho yan mga kabalan. Huwag na ho nating patagalin pa. Tawagan ho natin at si Ginoong Robin Ignacio, ang Senior Traffic Officer ng NLEX Corporation, para ho bigyan tayo ng detalye kaugnay nito nga nangyaring insidente sa North Luzon Expressway. Hello po, good morning. Hello, good morning Sir Robin. Welcome po sa CLTV 36 Newsstream. Live ho tayo ngayon sa CLTV 36. Sir, manghihingi lang po kami ng update kaugnay ho nitong traffic situation dyan sa North Luzon Expressway. Opo, sa ngayon sir, yun, meron pa rin pong mabigat na daloy ng traffic po dito sa pa-northbound natin. Lalo na po. Actually, yung tail end na po mula Marilao hanggang nandito na po sa malapit po sa Balintawak Toll Plaza. Yung ating pa-southbound naman, humaba na rin po yung traffic. Halos nandun na rin sa Bukawi Toll Plaza kasi yung isang lane ay ginagamit po namin, yung isang lane ng pa-southbound, ginagamit po namin counter flow lane para po dito sa pa-northbound. So sa ngayon, umpisa po siguro mga around 6 a.m. nag-umpisang mag-build up po ulit ng ganito kahaba. At yun po, ini-expect natin na ganito po tuloy-tuloy yung sitwasyon. At yun nga, ni-request na rin natin o nag-post na rin po kami ng mga possible rerouting sa ating mga motorista. At yun, inaasahan namin na sana po yung iba kung pwedeng kunin po yung mga rerouting para lang po maibsan itong ganitong kahaba po ng slow-moving traffic po natin dito sa loob ng expressway. Opo. Sir Robin, itong advisory na nababasa naman ng ating mga kababayan, nagkaroon ng bridge hit incident. But could you please tell us ano ho yung mga specifics, ano ho ba yung nangyari kahapon? Kaya naman nagulat yung marami sa ating mga kababayan, ganun na lamang ho kahaba yung pila ng mga sasakyan dyan sa NLEX. Opo, ang pangyayari po ay nung isang gabi po na madaling araw, yun pong isang sobrang taas po yung load na cylinder tank, oxygen cylinder tank po. Yung load nung isang container truck, ang taas po niya ay around 4.9 meters. So ito po ay bumangga doon sa Marilao Bridge. Kung saan ang clearance height lang po doon is 4.5 at ang inaalaw po lang po namin na taas po is 4.27 meters. So talagang tumama po ito at nasira po yung dalawang girders po nung tulay. So yun po yung kinakailangang i-repair ngayon at nag-umpisa na po nga yung pagkukupo dito sa tulay na yun mula pa po kagabi. Naglagay na po ng shoring para po ma-ensure na safe po yung tulay habang ginagawa at actually hindi na po pinapadaanan doon sa ibabaw ng tulay. Mula nung nangyari po kasi yung insidente hanggang kagabi ng 9 p.m. napapadaanan pa po ng isang direction yung tulay, so nag-i-stop and go. Pero 9 o'clock p.m. kagabi, totally hindi na po pinapadaanan doon para ma-ensure po yung safety. At dito naman po sa ibaba, ang available lanes lang po natin ay dalawa. So kailangan po namin mag-implement ng counter flow lane. So yung isang lane pa southbound, yun po yung pangatlong lane papuntang norte. Kaya naman po itong pa-southbound ay naapektuhan po ngayon. So kung tuloy-tuloy na hahaba po itong traffic po natin ng pa-southbound, temporarily i-stop po namin ulit yung implementation ng counterflow. Opo. Sir Robin, marami hong nagtataka, paano ho nakapasok itong truck na mayroong ganong kataas na load
considering na sa mga toll plaza naman ho, merong nakalagay, nakapaskil yung 4.5 vertical clearance limit ho dito sa mga sasakyan na dumaraan ho ng NLEX. Yun nga po sir, actually meron din po kami mga dedicated na mga tao na naka-deploy dito sa mga toll plazas, lalo-lalo na yung pinasukan namin karawatan na nag-measure po ng height ng mga napo-profile na maaaring masyadong mataas o over po doon sa 4.27 meters ano po. Mm-mm. And that night po actually more than 100 trucks po yung na-measure ng ating mga team doon, at out of the more than 121 po yung over height po. So pinadivert po sila, hindi po sila nakadaan ng area dito ng Marilao ano po. Pero itong particular truck na ito at dumaan po doon sa hindi truck lane ano po. So nakalusot po dito sa aming mga tauhan habang sila po ay busy na nag-measure po ng mga ibang trucks. Sir, alam naman ho natin na hindi naman mura yung bayad ho sa North Luzon Expressway, lalong-lalo na ho recently nagkaroon ho ng increase. Ito ho yung mga dating dapat ipatupad at pinatupad naman na. Pero sir, sa ngayon sa ganitong sitwasyon, wala ho bang sasabihin natin toll holiday na ipatutupad? Hindi ho ba tinitingnan, lalo't talagang mabagal yung dali ho ng trapiko sa ilang portion ho ng NLEX? Opo, yun po ay inaatay na lang po natin yung decision or yung assessment po ng aming top management po about that toll fee po concern. Opo. Sir, paalala na lang ho sa ating mga motorista, mensahe di kaya para ho, at least maunawaan din nila ito nga nangyari, at gaano katagal yung expected natin na magiging ganito ho yung sitwasyon dyan sa NLEX. Na siya pong major thoroughfare natin, connection natin na mula Central Luzon patungo ho Metro Manila. Yes sir, opo. Ang tinatayang repair period po natin dito sa Marilao Bridge ayon doon sa assessment ng aming mga engineers at saka yung contractor po namin na magre-repair ay aabutin po ng mga 2 to 3 weeks. So maaring within those 2 to 3 weeks ay maaring ganito yung sitwasyon natin, or kung meron man pong pagbabago ay depende din po doon sa volume na pumapasok ngayon dito at dumadaan dito sa NLEX. So nag-release din po kami ng mga possible rerouting schemes para kung pwede pong kunin po ng mga ibang motorista po natin ay mas mainam po para mabawasan po yung congestion po dito sa loob ng expressway. Halimbawa po yung panorte, pwede pong dumiretso po ng MacArthur, and then kunin po yung pakanan po ng papunta sa Bocaue bypass, and then towards po ng Ciudad de Victoria interchange, and then pwede na po uling pumasok sa northbound direction. Or di kaya kunin po yung towards Bocaue interchange, and then pwede na po ulit pumasok ng northbound interchange. Yung ating Manila bound naman, yung ating southbound traffic, pwede po nilang kunin po pa exit yung Bocaue interchange southbound din po, and then towards MacArthur, and then pwede na po silang towards May Kawayan interchange, pumasok po ulit ng or di kaya doon po sa Ciudad de Victoria southbound exit naman po din towards MacArthur and back through May Kawayan interchange po. Okay, maraming salamat Sir Robin Ignacio para ho sa traffic update. Sir, makikibalita pa kami sa mga darating na araw, at thank you po. Maraming salamat. Yes sir, maraming salamat po ulit, at salamat din po sa pagtulong niyo sa pag-announce sa ating mga motorista. Salamat po. Yan ho mga kababayan, si Ginong Robin Ignacio ng NLEX Corporation. Balen, ating hong narinig si Robin Ignacio ng North Luzon Expressway. Kaugnay nga ho nitong balitang ating binabantayan, yung tinamaang tulay dyan ho sa Marilao Interchange.
na siya naman hong nagdulot ng katakot-takot hong daloy ng trapiko. Ayon ho kay Ginoong Ignacio, ang Senior Traffic Manager ng North Luzon Expressway, asahan ho na abutin ng 2 hanggang 3 linggo ang repair ng nasirang tulay, kung kaya't yung pong ganyang kabigat na trapiko, mga kabalen, ay posibleng umabot din ng ganun ho katagal, 2 to 3 weeks. Yan ho ang sinasabi. Naku! Problemang malaki. Ayon ho sa NLEX, nakalusot yung isang truck na meron hong 4.9 meters na height, yung load niya, at lagpas ito doon sa tinatawag na 4.5 na limit. Nalusutan daw itong mga NLEX officers na nagbabantay at nagsusukat din ng ibang mga truck dahil hindi ito dumaan sa truck lane. Diyos mio, ano ba naman yan? Kawawa naman yung taong bayan. Tingnan ho ninyo. At sa ngayon, gaya ho ng aking naitanong sa NLEX, gaya ng binabanggit kanina, alam ho natin mga kabalin, nagtaas ho yung singil ng North Luzon Expressway. At kung ganito ang sitwasyon, marami ho sa ating mga kababayan ang nananawagan ng toll holiday. O di kaya naman yung libre na lamang dapat sa NLEX dahil kung dadaan ka nga naman dyan, ay talagang ika nga mauubos ang oras mo, lalong-lalo na ho dito sa mga porsyon na ating pinakikita sa mga screens sa mga oras na ito. Ayon ho kay Ginoong Ignacio, patuloy pang inaalam at pinag-aaralan ng pamahalaan ng NLEX. Ito hong gagawin o itong panawagang tax holiday. Toll holiday. Dyan ho sa North Luzon Expressway, lalo aabutin nga ng 3 linggo ang ganito hong kabigat na daloy ng trapiko. Yan ho ang latest mula dyan sa North Luzon Expressway. Maraming salamat Ginoong Robin Ignacio, ang NLEX Senior Traffic Manager, at nagbigay ho ng detalye sa atin mga kabalen. Sa oras na ito, yan, alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Narito po ang latest weather update. Play ko lang yung weather report ng Pag-asa DOST. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Thursday, March 20, 2025. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang pag-iral ng amihan sa malaking bahagi po ng Luzon at yung shear line naman o mapagsasalubong ng malamig at mainit na hangin ay patuloy pa rin ang epekto lalong-lalo na dito po sa may eastern sections ng Visayas. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation, may namamataan po tayong mga kapal na kaumpol na kaulapan na nakakaapekto dito po sa may bahagi ng Visayas at ilang bahagi po ng Mimaropa as well as sa Bicol region area. Yang kumpol na kaulapan po na yan ay dulot ng epekto ng shear line, kaya especially po sa areas ng Eastern Visayas as well as ilang bahagi po ng Bicol region ay asahan po natin ang malalakas na buhos ng ulan ngayong araw. Meanwhile, for the rest of Visayas, magiging maulan din po yung panahon, pati na rin po sa karatig ng mga probinsya. Meanwhile, dito naman po sa eastern sections ng Luzon, makakaranas din po tayo ng maulan na panahon dulot po ng patuloy na epekto ng hanging amihan. And dito naman po sa Metro Manila as well as the rest of Luzon area, ay asahan pa rin po natin ang partly cloudy to cloudy conditions. Kung may mga pagulan man, ay mga panandalian lamang po ito na pagbuhos ng ulan at possible din po yung mga isolated naman ng mga thunderstorms for the rest of the country. Meanwhile, kung makikita po natin dito sa ating latest satellite animation, inaasahan po natin sa mga susunod na araw na magpapatuloy pa rin ang epekto ng shear lines, may bahagi ng Visayas as well as sa Bicol region, kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dahil posible po yung mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil yung mga pag-ulan po na ito ay posible pong tumagal hanggang sa darating na weekend. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina dahil sa patuloy na pag-iral ng amihan sa Luzon area. Mostly eastern sections po ng Luzon ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan. So areas po ng Cagayan Valley, sa Apayao, Aurora, Quezon, most parts of Bicol region, pati na rin po dito sa may Sorsogon at Masbate na naapektuhan ng shear line, asahan po natin ang maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan. Meanwhile, for Metro Manila as well as for the rest of Luzon, ay partly cloudy to cloudy conditions po tayo. Kung may mga pag-ulan man, ay mabilisan lamang po ito na may hinang mga pag-ulan o mga pag-ambon. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad dito sa Luzon. For Lawag ay maglalaro na 23 hanggang 31 degrees Celsius and maximum temperatures po for Tugigaraw, Tagaytay as well as sa Legazpi City ay aabot ng 29 degrees Celsius.
Dito po sa Baguio, temperature forecast po natin ay nasa 15 to 24 degrees Celsius at for Metro Manila, maximum temperatures po ay aabot ng 32 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon for the rest of the country dahil po sa patuloy na epekto ng shear line, asahan po natin ng buong Visayas ay makakaranas ng maulan na panahon as well as dito po sa may northeastern portion ng Mindanao, dyan po sa Caraga region. Meanwhile, for Palawan and the rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy conditions po tayo. Kung may mga pagulan man ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms. Babala lamang po dito sa may western sections ng Mindanao, dyan po sa may Zamboanga area, as well as sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, mataas po yung posibilidad ng mga thunderstorms ngayong umaga. At pagdating naman po ng tanghali or noontime, sa may southern portion naman ng Palawan, ay mataas din po yung possibility ng mga thunderstorms. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad for Kalayaan Islands and Puerto Princesa, aabot po ng 33 degrees Celsius maximum temperatures. For Visayas naman, temperatures dito po sa Iloilo ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius at 30 degrees Celsius naman maximum temperatures for Cebu at sa Tacloban. For Mindanao area naman po, sa Zamboanga as well as sa Metro Davao, maximum temperatures po ay aabot ng 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro ay maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Dahil po sa epekto ng shear line, ayon po sa ating latest na weather advisory, asahan po natin ang malalakas na pagbuhos ng ulan, lalong-lalo na po sa may bahagi ng Eastern Visayas and ilang portions or southern portion ng Bicol region. So possible pong maranasan ang moderate to intense na mga pag-ulan sa susunod na 24 oras. Dito po sa may bahagi ng Eastern Samar, yung accumulated rainfall po sa susunod na 24 oras, posible po yung umabot ng 100 to 200 millimeters. Diyan po sa may bahagi ng Eastern Samar yan. At yan pong area na shaded ng yellow, particularly dyan po sa Sorsogon, Masbate, Northern Samar, sa Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte, maaring maranasan din po yung 50 to 100 millimeters total rainfall sa susunod na 24 oras. So itong mga areas po na shaded ng yellow at orange, maaring maranasan po ang mga pagbaha o pagguho ng lupa dahil sa malalakas na pagbuhos ng ulan dala ng shear line. So doble ingat po sa ating mga kababayan at manatili po tayong mag-antabay yung mga heavy rainfall warnings na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division for dito po sa Bicol Region and Northern Samar. Antabayan na lang po yung mga heavy rainfall warnings na nilalabas ng Southern Luzon PRSD and for Visayas naman, antabayan na yung mga heavy rainfall warnings na ini-issue ng Visayas PRSD. Bukas naman po ayon sa ating latest na weather advisory as of 5 a.m., maaaring magpapatuloy pa rin yung malalakas na pagbuhos ng ulan. Possible pa rin po yung heavy to intense na mga pag-ulan sa Northern Samar at yung areas na shaded ng yellow, posible pa rin po maranasan ang moderate to heavy na mga pag-ulan. Diyan po sa Sorsogon, sa Samar, Eastern Samar, Biliran, pati na rin po sa Leyte. Kaya doble ingat po sa ating mga kabayan dyan. Samantalang sa pagtaya naman po ng heat index, kahapon po ay naitala ang 35 to 36 degrees Celsius heat indices dito po sa Metro Manila at yung pinakamataas naman po sa buong bansa ay naranasan sa Puerto Princesa City, Palawan na umabot po ng 42 degrees Celsius. Sinusundan po yan ng Cotabato City, Maguindanao na umabot ng 41 degrees Celsius. At ngayong araw, ayon po sa ating forecast, for Metro Manila, ang heat index po natin maaaring umabot ng 36 hanggang 37 degrees Celsius. At yung pinakamataas naman po ngayong araw sa buong bansa ay posible pa rin maranasan sa Puerto Princesa City, Palawan na maaaring umabot ng 42 degrees Celsius. At sinusundan naman po yan ng 41 degrees Celsius sa Coron, Palawan, gayon din sa Cotabato City, Maguindanao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, nananatili pa rin pong nakataas ang gale warning sa mga dagat baybayin po ng Ilocos Norte at dito po sa silangang dagat baybayin ng Southern Luzon at Visayas. Yung area po na shaded ng red, maaring maranasan po yung 2.8 to 4.5 meters na taas ng mga pag-alon. Diyan po sa western coast ng Ilocos Norte, northern at eastern coast ng Catanduanes, eastern coast ng Albay, eastern coast ng Sorsogon, northern at eastern coasts ng Northern Samar at sa silangang dagat baybayin po ng Eastern Samar. Delikado pong pumalaot, especially sa mga kababayan po natin na may mga malit na sakyang pandagat dito po sa mga nabanggit na dagat baybayin. Sunrise po natin ngayong umaga ay 6 a.m., sunset naman ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin naman po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.ust.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po. Magandang umaga. Ingat po tayong lahat.
Mga kababayan, yan ho ang latest update ni Rhea Torres ng DOST Pag-asa kaugnay ho ng ulat panahon. Sa oras na ito, bigang daan muna natin ng ilang public service announcement dito ho sa CLTV 36 news stream. Ito ho mga kababayan, public service announcement muna ho tayo. Mawawalan ho ng supply ng tubig. Karen pong tao San Juan ang pong Santa Lucia sa Lubao, Pampanga mamaya pong 1 p.m. hanggang 4:30 ng hapon. Wala hong kuryente. Walang kuryente. Wala hong tubig. Nagulat ako dun sa pumasok na bumper. Ayan, wala hong tubig. Diyan 1 p.m. to 4:30 ng hapon. Mamaya ho yan dyan sa San Juan and Santa Lucia sa may Lubao, Pampanga. Wala rin hong tubig 1 p.m. to 4 p.m. sa Barangay San Nicolas sa Lubao, Pampanga. Mamayang gabi naman ho sa may Fernwood Subdivision sa may Fernwood Subdivision sa may Mabalacat City, 9 p.m. hanggang bukas ho alas 5 ng madaling araw. Antabayanan din ho ang water supply interruption. Brownout kasi ngayon sa maraming lugar ho sa Pampanga, FYI. Pero ito, water supply interruption ho mamayang alas 10 ng gabi hanggang alas 2 ng madaling araw sa Barangay Pampang, Angeles City. Mawawalan din ho ng tubig mga kabalen dyan ho sa may Virgen de los Remedios, Angeles City, 10 p.m. to 2 a.m. Mamaya ho yan hanggang bukas ng madaling araw. Ganyan din ho ang magiging senaryo sa may Claro M. Recto at Lourdes Northwest sa Angeles City, 10 p.m. mamaya hanggang bukas ng 2 a.m. Wala hong tubig. Apektado rin ho ng water supply interruption ang Malabanyas at Ninoy Aquino. Ngayong barangay Ninoy Aquino ho sa Marisol, Angeles City, 10 p.m. to 2 a.m. bukas. At yan ho mga kabalin, yung mga latest water supply interruption hatid sa atin ng Prime Water. At magbe-break muna ho tayo, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Makakasama ho natin si Kuyang Ruston Banal, isang visual ethnographer para ho bigyan tayo ng kanyang insights. Kaugnay ho nitong binabantayan nating balita na pagbasura ni PBBM o ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito ho sa panukalang gawing culinary capital ng bansa. Ito hong ating lalawigan, Kapampangan. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik ho ang CLTV 36 News Stream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Mga kabalan, live ho tayong napapanood sa social media pages ng CLTV 36 sa Facebook, gayon din ho sa ating YouTube channel. At syempre, nationwide ho tayo via Signal Channel 115 at sa Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa buong Central Luzon, sa Free TV channels, yung pong Channel 36, lalong-lalo na ho dun sa ating mga taga-Pampanga, yung mga naka-digital box na. Kaya para ho mapanood ang CLTV, mag-scan na ho kayo ng inyong mga digital TV sets or digital TV box para mas malinaw ang inyong mga paboritong programa at syempre yung mga lokal na impormasyon tungkol ho sa ating lalawigang Kapampangan. Kalupa na po nini, gaya na lamang ho nito, isa sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon, itong pagbabasura ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Opo, sa panukalang batas na ideklara ang Pilipinas, ang Pampanga bilang opisyal na culinary capital ng Pilipinas. Sa mutsaring reaksyon ho ang ating nakita sa ating mga kababayan, kaugnay ho nitong balitang to. At para higit na mapag-usapan yung topic na yan, makakasama ho natin sa ating programa live. Ngayon ho si Kuya Ruston Banal, visual ethnographer, at para ho magbigay sa atin ng kanyang insights. Kuya Ruston, magandang umaga at welcome sa CLTV 36 Newsstream. Good morning din, Justin. Thank you for inviting me dito sa show na to. Kung Ruston, ito mainit na usapin itong pagbabasura ni PBBM dito sa panukala. Initial reaction mo muna nung iyong nabalitaan, nabasa yung veto letter ng Pangulo? I think yung reaction ko dito is not really because it was rejected. Kasi parang expected siya na ma-reject coming from let's just say na ganito siya, parang hindi ko kasi nakita yung pinaka-document when they propose the bill kasi hindi siya naging public. We haven't actually seen a copy kung ano yung content ng document. Based dun sa let's be analytic at saka technical, based dun sa mismong respond dun sa office ng president, parang may mga kulang na need i-clarify. Kasama dito yung yung background at saka history ng claim, at the same time yung pinaka-importante dito yung key indicators, yung key performance indicators. Parang hindi nakalatag yata doon yung mga ganitong aspect when you're proposing a bill. Of course, very important kasi talaga yung saan nanggagaling yung claim. Is it just a claim na mga Kapampangans, or there's a clamor na nanggagaling sa buong Pilipinas, sa buong communities ng Pilipinas? They are actually agreeing that Pampanga is a culinary capital. Mabayat-bayat ka kasi niya. When you say capital, it's the center, diba? So when you're doing that as a law, very important yung basis na meron nga nagsasabi na gano'n tungkol sa mga Kapampangan. And yun yung siguro hindi na klaro kung merong naka-indicate na ganong klaseng study, yung significance ng study na nagsasabi na culinary capital ng Pampanga. Of course, we're saying tayong Kapampangan, di ba? Claim tam, but we need more references para gawing batas ito na mag-agree yung buong bansa. Yun. Doon ko nakita lang yung siguro pinaka loophole na when they were discussing about this. Of course, hindi lang naman si President Marcos yung nagbasa niyan. I'm sure nag-seek ng advice yun sa mga expert, mga culinary historians, also mga ethnographers, kung
kailangan na bang gawin ito. Siyempre, hindi magde-decide yun si President Marcos na mag-isa lang. What I mean is, this is a batas and popondohan yan ng gobyerno, ng taxpayers' money at every year, ganyan yung gagawin dyan. May pondo sa batas na yan. So, I'm pretty sure nag-seek ng advice yan and that's the reason why he came up with this response. So, ayun, yun yung nakikita ko dito sa ano na to, sa rejection na to. Kuya Ruston, nakalagay din dun sa letter na baka it might offend other regions daw or other provinces At ito, isa rin dun sa mga pinag-uusapan nga actually anong binabantayan natin yung pag-usad ng panukala, may mga nagsasabi na rin talaga na paano naman yung ibang probinsya na may masarap din na pagkain baka makasakit. Ano yung thoughts mo dito? Yes, kasi if you've seen that idea and notion of a culinary capital, this actually emerged during the time na hindi pa natin na map out or explored yung iba't ibang communities na merong sarili-sarili din mga sariling kultura ng kanilang gastronomy in terms of process of cooking at saka kanilang mga traditional recipes. I think malaking factor kaya nga kailangan talaga ng background at saka when you say background at saka history, you're not just actually writing the history of Kapampangan gastronomy. Kasi when you're doing research, there's what we call comparative research, di ba? You're doing this study about the Kapampangan gastronomy. At the same time, to see if it is unique, you compare it to other communities, di ba? To make it, to give justice. Kasi in the end kasi, kailangan natin ng hustisya kung bakit siya tatawagin na tatanghal na kapital ng pagluluto, di ba? Kasi naka-focus din tayo sa culinary. It means the process dun sa cooking or yung technique sa cooking. Isang aspeto lang itong culinary na to sa overall kultura ng pagkain na involves yung supply chain, saan sinosource yung iba't ibang ingredients or mga sangkap ng pagluluto. So, tayo pa naman, Pampanga, hindi lang naman tayo yung nagpo-produce ng mga ingredients na ginagamit natin sa pagluluto. Kailangan natin ang network, kailangan natin ng iba't ibang bayan na magsusupply sa atin dito. Kung susuruing mabuti, kung magiging technical tayo. Doon pa lang, kung i-base natin sa tinatawag na key performance indicators, kailangan natin i-discussion bakit kung capital tayo, bakit hindi tayo mag-produce ng sarili natin mga ingredients, di ba? Okay. So it means there's a network na kailangan natin ng ibang communities para mag-produce ng pagkain, like sa livestock, sa poultry, sa vegetables, Yes. sa spices. So dito pa lang makikita na napakahalaga na pag-usapan ang iba't ibang role ng community para maka-create ng food. Thus, yung idea ng kapital dapat at kailangan siyang i-explore kasi Yes. yung mga ibang lugar na sasabihin, kapital ka pero sa akin ka kumukuha ng lahat ng kailangan mo sa gulay. Kung Ruston, parang nag-loose lang yata yung audio mo. Medyo nag-garble lang. Baka sa Hello, yan? Yan, okay na. Clear. Yan, sige. Go ahead, yeah. Yan. Oo. Yan, yun na. Yung sinasabi ko na napakakalawak kasi ng usapin about being a capital. Yes. At the same time, like what I'm saying, yung idea natin ng culinary capital, yung pag-claim natin na masarap tayo magluto, which is talaga naman masarap naman talaga tayo magluto. Pero when say culinary capital, it involves a larger environmental at saka supply chain dimension where a lot of stuff actually is involved, like yung ano natin, yung
network natin kung saan natin kinukuha lahat ng ingredients. Meron Yeah. tayong mga kasama dito. Meron involved ng ibang communities na sinasabing sila'y nakakatulong dun sa pag-create natin ng realidad ng pagkain. So, itong mga communities na to, hindi lang sila parang mga assets lang. Like kung yung Baguio nagsusupply sa atin ng ingredients, hindi siya asset lang natin. Kahit sila, may sarili silang kultura ng pagluluto, 'di ba? Or yung mga Ilocano, like I'm also doing the book for Tarlac. So nakita ko even yung pagkain ng mga Ilocano napaka-complex. So yung kasing proposal siguro kailangan lang define ng maayos siguro dito yung para saan ba tong culinary capital label na to? Ito ba ay i-enrich niya yung community per community na kultura ng pagluluto or ito ba ay para tanghalin lang ang isang bayan na sabihin na ito yung pinakamagaling na magluto sa buong Pilipinas. So yun very important na ma-identify kasi talaga tong mga to para kumbaga you're proposing a batas kailangan maging handa din sa pwedeng sabihin ng mga ibang communities para dito. Yan. Oo. But Kong Ruston, moving forward, what's next for Pampanga with regards to this campaign and with this claim na yung title? Of course, ito medyo self-proclaimed nga ito, pero sa tingin mo, kailangan pa ba na itulak yung ganito sa legislative branch ng government natin, or we look for third parties, for example, UNESCO or other mga institutions that could give us the name? Ano yung pwede mong nakikita dito? Very important na tignan kasi yung meron ng mga studies kung paano tinatanghal ang isang community para lahat mag-agree na ganun nga yung community. That's the reason why we have UNESCO eh. Yung UNESCO kasi, hindi lang siya peace building. When you say peace building, hindi peace para hindi magkagera. Kundi itong mga UNESCO na to, ginawa at meron silang mga kumbaga yung tinatawag na state party na when say state party yung mga iba't ibang bansa. Ginawa yan kasi hindi lang naman Pampanga yung nauna sa pag-claim na tayo yung pinaka magaling na magluto. So kung pupunta ka sa iba't ibang lugar, may mga claim talaga sa bawat community nila na kami yung may pinakamasarap na ganito, kami yung pinakamasarap na ganyan. Hindi lang sa Pilipinas Yes. kahit sa iba't ibang lugar. So yung role ng UNESCO ay bumuo siya ng iba't ibang nag-consolidate siya ng in the case of sa gastronomy, nag-consolidate siya ng iba't ibang expert na galing sa iba't ibang tinatawag na state party para kumbaga mag-evaluate ng mga ganitong proposal. At hindi lang isa yung may opinion dito, kundi dahil nga it's a consolidation of different countries, may sariling mga expert, they evaluate, they assess, and then kung mag-agree sila na maging city of gastronomy ang isang city or city of let's say sa Baguio about design yung kanilang natanghal na recognition dun sa creative city, di ba? Hindi lang isa yung nagde-decide. It means madami yung nagde-decide. Kaya yun yung dapat i-entry natin. Mga ganitong klaseng recognition na merong fair assessment and evaluation. At hindi lang siya self-serving kasi madami yung kumbaga pag sinabing ganito siya hindi lang yung nanay mo yung nagsasabi na mas ang tingin ng anak ko, gwapo yung anak ko. Pag marami na yung nagsasabi na, pati yung kapitbahay sinasabi, oo nga, gwapo yung anak mo. Tapos legit nakita, gwapo nitong taong to. What I mean is, you need more evidences or may mga indicators na magsasabi na just within your territory, kundi madami yung nag-agree
yun yung magigib na justice dun sa claim. At the same time, hindi masyadong magiging imperialist yung dating niya, na itatanghal mo yung sarili mo na ikaw lang yung kapital, di ba? So there's no problem dun sa idea na i-push natin ito, kasi talagang proud naman tayong Kapampangan sa ating kultura ng pagluluto. But when we're doing this, especially pera ng taong bayan yung ginagastos natin, we also need to listen dun sa pwedeng maging kumbaga respond ng ibang community. At tignan natin ito, wag tayong maging ballistic. Kasi in the end kasi kailangan makita natin yung katotohanan, di ba? Kung ano ba talaga. And maybe this would be a lesson for us to focus more dun sa sarili natin na kultura, kung paano ito maging inclusive, para maging template siya, so other communities would see it as a good example para sundan nila. Kung culinary man yan, it means kung paano tayo magluto, the process, kung paano natin hindi, kasi yung food hindi lang naman mismo pagkain eh. Even the way you present it sa mga bisita mo or sa mga turista or sa mga kumakain for the first time ng Kapampangan dish, kasama din yung attitude mo diyan, di ba? And how this food becomes a language where you communicate, and magkakaroon siya ng another community, a new community, para ma-explore lalo yung kultura Kapampangan. Kasi kung yung pag-label nag-ignite siya ng division, nag-ignite siya ng galit at saka poot, I don't think it's a good example of an attitude, di ba? Dahil dyan sa attitude na yan, kung makikipag-away tayo. So Cruston, patapos na yung ating programa, pero nabanggit mo yung pag-aaway, yung division, nakita natin sa mga comments dito sa social media. Nung pinost natin yung balita, maraming nagagalit na Kapampangan sa ating Pangulo, marami ring nagagalit na, marami ring nagsasalita na, hindi, manyamanin kaya kami, burita siguro, pangaliwa, makanyan. So ano yung mensahe mo na lang sa ating mga kabalen, kaugnay nitong development na to, and of course, focusing nga dun sa sinasabi mo na huwag sanang mag-create ng division, bagkus, we could also support one another sa mga ganitong usapin. I think mas magandang kasi when I was doing a book about gastronomy dito sa Pampanga, nakita ko na beyond dun sa napapublish na idea ng cooking o kultura ng pagluluto sa Kapampangan, madami pang bagay na kailangan natin i-explore. At itong mga bagay na to, napaka-important nila na pwedeng sila yung maging basis para lalong pagyamanin yung kultura natin sa culinary. Like yung mga process ng pagluluto na nakikita natin ngayon na nakapublish. Meron pang maraming process ng pagluluto yung mga Kapampangans na hindi pa nalalaman ng mga tao, but can be used para ma-identify at maging identity ng mga Kapampangan dun sa world stage. At yung Kapampangan pwede makatulong dun sa papakilala sa pagkaing Pilipino, dahil napakagaling natin dun sa paano natin treat yung isang dish para maging masarap siya. Can we use that as a way para mapunta doon tayo sa global stage ng pagkilala sa pagkain Pilipino? Kumbaga, yung natin, yung dapat maging goal natin, hindi kapital para sa maging sa kapital ng kulinarya sa buong Pilipinas, kundi yung Pilipinas pwede siyang maging kapital sa pandaigdigang ranking, na gamit natin yung abilidad natin o yung pananaw natin bilang Kapampangan sa pagluluto. Pwedeng doon natin magamit.
doon natin magamit, hindi lang against sa mga communities na para sa atin, ang tingin natin, tayo yung pinakamagaling na magluto dito sa Pilipinas, di ba? Although siguro merong ano doon, merong gray area doon sa idea na 'yon. Pero maybe we can use this attitude, itong ganitong klaseng uh, uh, hindi naman na hindi ko naman sabihin na arrogance, siguro assertiveness doon sa global stage. Pwede natin dun maging template ito para mapapagyamanin natin. Kasi so far sa ngayon, wala pang contribution talaga yung Pampanga or yung Kapampangan para madala tayo dun sa ranking na kasama sa mga lists of 10, 20 or 100 dishes sa buong mundo. Kasi recently nakita ko yung CNN, naglabas siya from Time Out na sabi ko hindi kasama yung Pilipinas na naman dito. So why not we use this ability para pagyamanin hindi lang yung pagkain Kapampangan kundi pagkain ng Pilipinas. Para madala tayo dun sa ganong klaseng global stage at mas makakatulong ito especially dun sa economic condition ng Pilipinas. Pag kasama na tayo dyan sa mga ganyang klaseng ranking na buong mundo na yun nagsasabi, hindi lang tayo mga Kapampangan. Ayun. Maraming salamat, Kong Ruston. Sinesenyasan na ako ng ating sweet sir. Thank you very much sa pagbibigay ng input at yung insights mo. Napakahalaga nito maunawaan ng ating mga kababayan. Mag-ingat ka lagi, sir, at maraming salamat. Thank you, Justin. Thank you for this interview. Yan po mga kabalen, si Kuyang Ruston Banal, nakausap po natin, visual ethnographer, matagal na ho niyang dinodocument itong pagkain, yung ating practice sa pagluluto, hindi lang yung pagkain, pati ultimo yung mga gumagawa ho ng yung proseso hanggang doon sa paghuli ng mga raw materials, o yung mga pagkuha ng raw materials, pag-harvest hanggang sa pagbuo ng produktong pagmamalaki ng Kapampangan, dinodocument ho yan ni Kuyang Ruston Banal. Kaya naman napakahalaga rin ng kanyang input sa usaping ito dahil alam ho niya kung ano yung makakatulong din para sa ating bilang mga Kapampangan. Ayan. Maraming salamat ho sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Magpapaalam na po ako. Magkita-kita tayo bukas sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.